Usap-usapan ngayon social media ang tungkol sa pag-ibanga ng bahay ng nawawalang seaman para ito'y mahukay dahil pinaniniwalaan ng pamilya Bulahan at ng publiko na doon nga ibinaon ang nawawalang seaman. Ngunit inalmahan naman ito ng misis ng nawawalang seaman dahil ayon sa kanya, bahay nila iyon at ayaw niyang ipahukay. Ayon naman sa publiko, bakit raw ayaw niya ipabakho ang naturang bahay? Dahil nga sa pag-alma ng naturang misis, mas lalo pa ngayon nagduda ang publiko na may kinalaman nga ang misis ng nawawalang seaman. Matatandaang mag-aanim na buwan nang nawawala si Marnel Bulahan, ngunit hindi pa rin ito nahahanap. Marami na nga ring nilapitan ang pamilya Bulahan na psychic, kasama na nga rito ang mga sikat na manghuhula na sina Jay Costura at Rudy Baldwin. Ngunit matatandaan rin natin sa mga nakalipas na araw na nag-viral rin social media ang tungkol sa sagutan ng isa sa mga sikat na psychic na si Rudy Baldwin dahil ayon sa kapatid na babae ni Marnel Bulahan, scammer raw ito dahil wala naman daw itong maibigay na impormasyon sa kanila. Nang hihingi pa raw ito ng 7K at 500,000 pesos para sa impormasyon ng kinaroroonan ng kaniyang kapatid. Kaya ayon sa kapatid ni Marnel Bulahan na si Roslyn Bulahan Davis, isang malaking scammer, di umano itong si Rudy Baldwin. Ayon nga sa misis ng nawawalang seaman, naanod raw di umano ang kanyang mister sa ilog. Pero ayaw naman maniwala ng pamilya Bulahan at ng publiko dahil nga wala namang nakitang katawan ni Marnel Bulahan sa ilog at wala ngang kaimo-emosyon na makikita sa naturang misis ni Marnel Bulahan. At napansin nga rin ito ni Idol Raffy Tulfo, kaya hinamon ni Idol Raffy Tulfo ang pamilya ng misis ng nawawalang seaman na magpa-lie detector test. Kasama nga rito ang mga kapatid ng misis na sinang-ayunan naman nila. Ngunit sa huling minuto ng kanilang itinakdang araw at oras ng lie detector test ay biglang umatras ang mga ito. At dahil nga sa kanilang biglaang pag-atras ay mas lalong nagduda si Idol Raffy Tulfo at ang publiko na sila nga ay ang mga mastermind sa pagkawala ni Marnel Bulahan. Lalong-lalo na nang sinabi ni Nilmar Bulahan, ang kapatid na lalaki ng nawawalang seaman, na hindi man lang di umano nag-cooperate at mukha pa raw ito nagsasaya sa pagkawala ng kanyang mister, ang misis nito. Tanong ng kapatid na si Nilmar Bulahan, bakit pinaabot pa raw umano nito ng 1 buwan bago inireport na nawawala ang kanyang mister. Kaya sobrang dismayado ng pamilya Bulahan sa misis nito. Ayon nga rin sa mga kapitbahay ng misis na sigurado sila na may kinalaman nga ang misis at mga kapatid nito. Lalong-lalo na napapabalitang na may kabit nga ito na isa ring pulis. Kaya, ang usad ng investigasyon ay sobrang bagal dahil marami itong koneksyon sa mga kapulisan. Kaya ayon nga sa mga netizens, ituloy ang lie detector test para magkaalaman na ng totoo sa pagkawala ng seaman. Dahil kung wala talaga silang kinalaman, ay hindi sila matatakot at aatras sa lie detector test. Saad pa ng mga netizens ay sana'y matauhan na nga itong misis at makonsensya sa kanyang pinaggagawa sa kanyang mister. At sana'y aminin na ang totoo na sangkot rin ang mga kapatid nito. Bali-balita naman sa social media na may nakita raw na sako sa farm ni Marnel Bulahan na may laman. Kaya paniwala ng mga kapitbahay ay yun na nga ang nawawalang seaman. Kaya ito'y inimbestigahan na ngayon ng mga kapulisan kung ano ba talaga
ang laman nito. Umaasa naman ang mga kapitbahay at publiko na sana'y ito na nga ang nawawalang seaman. Umaasa pa rin ang pamilya Bulahan na buhay pa ito. Ngunit sabi nga ng iilang netizens ay imposibleng buhay pa ito dahil kung ito ay buhay pa ay siguradong kukontak ito sa kanyang pamilya. Lalong-lalo na sa kanyang ina na nag-aalala. Pero kahit ganun pa man, ang mga sinasabi ng mga netizens ay hindi pa rin raw sila nawawalan ng pag-asa. Dahil nga sa pag-iba ng nasabing bahay na inalmahan nga ng misis nito. Ayon nga sa pamilya Bulahan, kung nagpapakatotoo lang sana ang misis nito ay hindi na sana aabot pa sa ganitong sitwasyon. Ngunit patuloy pa rin itong nagmamatigas kahit giniba nga ang bahay nito. Saad naman ng mga netizens, hihintayin pa ba ng misis ng nawawalang seaman na wala nang matira bago niya aminin ang lahat? Narito naman ang mga naging komento ng mga netizens. Dapat kung sino ang nakakita kay Marnel Bulahan, magtestigo na po kayo para makatulong kayo sa tao. Huwag na isipin yung bayad basta makatulong kayo. Maski papaano napagpasaya kayo sa tao at sa nawawalang tao, di ba po? At saka yung manghuhula naman po, dapat ituro na kung saan ba talaga dapat maghukay para makuha na siya. At yung asawa naman kung totoo na hindi mo alam, linisin mo ang sarili mo, pati na mga anak mo. Kasi pag nalaman ng mga anak mo na ikaw ang mastermind sa pagkawala ng kanilang papa, ay baka isumpa ka pa nila. Dahil papa nila iyon. Yung asawa at kapatid ang sala rin dyan, pati mga pulis na nag-iimbestiga, isama sa kaso. Yung asawa ng seaman at mga kapatid, huwag niyong patawarin. Si Rafi, baka naman pwede ulitin ang paghahanap uli ng aso. Baka wala talaga dyan sa farm niya. Baka ibang lugar siya ibinaon. Kaya hanggang ngayon, di po siya nakikita. Patulong na kayo sa NBI para ma-solve case ni Jan at maimbestigahan ng todo-todo. Hindi pwedeng malunod yan. Kasi tuwing sasampayan sa barko, nag-training yan ng SOLAS. Not unless sinabotage muna at nilublob yan na walang kalaban-laban hanggang malunod. Pwede ang boats ay hinugasan at isampay kunyari yun lang ang nakikita. Ipabungkal ang lupain at ipa-bulldozer. Kahit ang sniffing dog can only sniff cadavers up to 6 feet below. Pity on the kids. So hard to judge, but karma is the word. Makikita na sana at pray sa kaluluwa nga asawa niya. Why is he making all that noise? At not just leave the canine to do its work. It is like he is leading the canine to go where he wants, not leaving the canine alone. Dapat yung mga anak ni Sir Marnel Bulahan ay alisin sa puder ng Sheila na yan. Baka turuan pa nga yan ng hindi maganda. Kagaya nila. Kung gusto niyo magsabi ng totoo kung sino may kagagawan dyan, hulihin niyo asawa niya. Pag nakapagsabi, hanggat hindi yan, mahuhuli. May foul play, halata talaga. Wala rin delikadista ang mga kapatid ng babae. Kahit hindi nila pag-aari ang lupa, nagpatayo ng sariling bahay nila sa lupa ng seaman. May intensyon na aariin ang mga napundar ng seaman. Kamalas naman ng seaman na kapag-asawa ng ganitong klase ng pamilya.